Kakatapos ng namin ng buhos ngayon, no, dito sa Binmali Gym, no. Saktong alas 12 ng madaling araw, no. Salamat sa Panginoon at naging successful yung ginawa naming buhos dito sa Binmali Gym, no. Maraming salamat, no, at magandang gabi at winner. Ito po yung buhos namin, no. Grabe. Thank you Lord, natapos din ng buong araw at isang gabi sa pagbuhos namin. Ito po yung binuhusan namin, no. Grabe, no, ang Binmali Gym. Ito po yung yung katapos na namin magbuhos, no. Salamat, no. Salamat sa Panginoon at at natapos kami na okay at walang nangyaring hindi maganda. Salamat and God bless and winner. Hello mga Yinians, good morning. This is Shebi TV. Please don't forget to subscribe to your YouTube channel. Click the notification button para ma-update sa mga video na upload ko. Ang vlog natin ngayon is silipin natin itong Binmali Gym. Kasi kasama tayo dito sa gumawa nito. Meron tayo ditong contribution. Kumbaga, nung ginagawa pa to, kasama tayo sa gumawa nito. Kahit pa paano. Ito na yung, ipapakita ko lang mga Yinians yung itsura ng Binmali Gym. Hindi pa siya tapos pero malapit siyang matapos. Okay mga Yinians, tara na. Ay mga Yinians, ito po yung itsura ng Binmali Gym ngayon. Municipality of Binmali. Ayan na po. Hindi pa siya tapos pero maganda na siyang tingnan. Ayan na po. Dito po lang po sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Ayan na po siya, nakakabit na po yung isang ring niya. Nakakabit na po. Ito po mga Yinians. Okay po. Ito na po ang itsura ng Binmali Gym. Serbisyo agad. Maaasahan. Ito po yung Municipality of Binmali official seal. Po. Ayan, ginagawa na yung isang ring dyan. Okay. Municipality of Binmali, Pangasinan. Okay Minions, ito po yung update sa ngayon sa Binmali Gym. Yan mga Minions, salamat sa panonood and God bless everyone, more power at sana nasa mabuti kayong kalagayan. Bye bye.